kaya tayo mga bahay. Kasi mga nakaraan may harang dito. Okay naman, nakagaan naman tayo. Wala naman tayong gagawin iba dito. Hindi, magdo-drone shot lang ako mga bahay. Practice lang. Ito ang pinakamalapit na spot sa lugar ko Sana sa Del Monte, sa Garay. Doon dapat ako pupunta sa may yung river na parang Palawan daw. Kaso nahuli na ako ng search. Di ko alam kung saan papunta kasi yun So dito na lang muna siguro. Next time na lang doon siguro. So ito, malapit na ako. Ito ang view dito sa Bitbit. Protection Forest Angat Watershed Reservation Area. Right. Dito lang tayo tatambay sa may tulay. Papahinga lang. Sayang di ako nakabili ng tubig. Uwaw na ako. Malapit kasi sa amin tong Bitbit mga bay. Sobrang mutong ko sana si Del Monte. Siguro mga 30 minutes lang ang biyahe papunta rito sa Bitbit nor sa Garay. Napakaganda naman kasi talaga ng lugar dito, kaya dinarayo. Pero pag weekends ata sarado pa to kasi nga may CQ, di ba? Pero kanina na-tsempo natin, wala namang bantay. Kasi doon sa may checkpoint kanina nagbabantay talaga doon. Pero ngayon okay naman. So ito, pababa na tayo sa tulay. Diba kanina ang taas natin, no? Dinaanan natin yung view deck. Pero ito, pababa naman tayo. Yeah. Ito na mga bahay. Ito na tayo sa tulay ng Bitbit. Yes. No parking on this side. So bawal mag-park dyan. So ito na tayo sa tulay ng Bitbit. Yeah. Gusto ko sanang bumaba kaso parang mas enjoy dito sa taas. Ayun, ang dami nagsiswimming dami nagsiswimming guys. Pero dito na lang ako tatambay sa lilim. Dahil lang purpose ko lang naman may drone shot dito, no? Papaliparin lang natin yung drone natin. So yun, dami naliligo dun, mga lokal siguro yan dito. Yan. Papalipad lang ako ng drone, si setup ko lang, tapos papalipad ako. Alright. There I was, an empty piece of a shell, just minding my own world, and without even knowing what love and life were all about. Then you came, you brought me out of the shell, you gave the world to me, and before I knew, there I was, so in love with you. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my
existing. And it all began when I met you. I love the touch of your hair, and when I look in your eyes, I just know, I know I'm on to something good. And I'm sure my love for you will endure. Your love will light up my world and take all my cares away with the aching part of me. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life, and I've gone beyond existing. And it all began when I met you. You gave me a meaning to my life, and I've gone beyond existing. And it all began, and it all began, and it all began when I met you.